Hi guys! Welcome back to my channel. And today, na-receive ko na yung TomorrowXTogether Minisode 1 low art kong album. Actually, package siya kasi hindi na ako umabot sa pre-order benefit. And yung army bump ko. Ayan. So, thank you sa freebies sa K-Purple Shop. So, ang dami nakakatuwa. So, sige. Open na natin. So, una kong bubuksan is itong version na VR. Ayan. So, actually, ang bias ko nung una sa TomorrowXTogether is si Yuning Kai. Then, nung nagsimula yung music bank, naging si Subin. Pagkatapos nun, dahil sa kakapanood ko ng kanilang mga MV and other content, naging si Boom. Pero ngayon, OT5 na ako. So, tingnan natin kung sino makukuha ko. Na ready na ba kayo, guys? So, una sa lahat, OMG! Si Bongyo! Nakakatuwa! And cute na sticker, guys, oh. Look. Patong mo muna natin dyan. Ito pa. And so, ito yung making behind book nila. Natin. Wow. Ang cute. Napakakit naman ng mga batang taba. Okay, sige. Mamaya natin ituloy yan. Ito ay lyrics. Tama. And sige. Okay. Ready na ba ako? OMG! Si Subin! Ang nakuha ko, guys. Subin. Yan. At ang photocard ko ay wala. Charot. Si Subin na pala yung nakuha ko. So, yun. Ito siya, guys. Pogi ni Subin. OMG. Ayan. So, teka. Stay tuned hanggang sa huli. Or sa pagtapos ng video na to. Kasi, malay nyo, baka paraffle ko tong dalawang to. Kapag nakapag-hit na ako ng 1,000 subscriber. Isa dito ay aking bibigay. So, ngayon, open naman natin ang Army Bam. Ayan. So, actually, yung K-Purple Shop, nakita ko lang siya sa FB. Tapos, sa kanila ako nagpatulong for my Army registration. Army membership pala. Ayan. So, again, nakita ng ribbon, diba? So, kasama na pala dun sa previous kanina ito for the Army Bam. Excited ako dito sa Army Bam na ito. Actually, kasi iniisip ko kung kukuha ko ng version 3 or yung SE na. So, dahil nga, malay mo may maglabas ng version 4. Hintayin ko na lang yung version 4. Pero, yan. Original siya kasi nito yung big sticker. Yan, buksan na natin. Yeah. Excited na ba ako? OMG!
Eh, tingnan natin yung inclusion niya. Oh, okay. So, may cover, pang cover. At yung strap. And instruction. So, mamaya natin siya basahin. Kasi dito ako mas excited. Look! Siyempre, ang photo card. So, etong isa. Tingnan natin. Siyempre. Web. So, guys. Tchadan! So, una, siyempre si RM. Ang ating worldwide handsome na si Jean. Chuka. Ito yung likod niya, guys. Go! Jimin. Siyempre, bias ko si V. And Jungkook. So, yun. Yun lang siya, guys. And, ayun, thank you for joining me. And, ayun, yun nga, katulad na sinabi ko, magpapag-giveaway ako. Pili kayo kung, comment down below kung version R or AR yung raffle natin or papa-giveaway natin. Thank you guys for watching. Visit nyo ako siguro next time para malaman natin kung papag-giveaway ko ba ito, kung ma-reach ko ba yung 1K subscriber. Thank you guys!